Magandang tanghali guys. Alam nyo kung anong ulam ko ngayon? Heto, balot. Ayan, balot. Tapos yung sausawan ko po, ito, suka. Yan, nagyan ko po ito. Ako po yung nagtimpla nito. Nagyan ko siya ng paminta, ng bawang, tsaka sili, asin, tsaka laso na ba yun, yung maliliit na kulay red, yun. Tapos ito, ulam ko, binili ko to kahapon guys. Nakita ko kasi doon sa sa Vietnam store, meron silang tinda, kaya bumili ako. 6 yung binili ko, yung 4 nilagay ko sa ref. Yan, tapos ito may konti pa kahapon, o diba? Yan, buksan natin guys. Wow! Sino ang nakasubok na guys na mag-ulam ng ganito balot? Yan. Si Lola tulog na. Kasi naantok na siya. Sabi ko mauna ka nang kumain, sabi ko kanina. Kasi, sandali guys, hanap ako ng paglagyan nito. Sabi ko sa kanya, mauna na siyang kumain. Kasi alam nyo guys, hindi naman sa ayaw niya makita itong balot. Takot siya. Sabi niya, how kung fu, sabi niya. Siya surun, sabi niya. Takot daw siya makita. Sabi niya, ano, may baby doon sa loob, ba't mo kinakain? Sabi niya. Sabi ko, dyan sa Pinas, kinakain natin to. Nakakapagbigay ng lakas to, lalo na diba sa mga puyat, sa mga anemic, diba po? Ayan. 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 Oh, ang sarap guys, tignan nyo. Wow! Yan. Maliit lang yung kanya guys. Ayan, pakita ko sa'yo, hawakan ko na. Ayun. Oh, medyo malaki guys. Nabalot lang siya ng white. Ayun, ay! Ayun guys, oh, yung kanya. Wow! Ang sarap. Ayun, ito pa guys, oh. Ayan, oh. Kita pa yung buhok niya guys, oh, yun. Ang sarap. Sarap guys. Sarap. Yan, tapos buksan natin to. Ayaw na naman mabukas. Ayun. Yan guys. Ginawa ko to. Ah, yung sili lumabas. Sarap. Kain na guys. Alam nyo kasi guys, kanina gabi ko sana lulutuin to, kaso kanina parang wala akong ganang kumain kasi meron ako, dumating yung bisita ko. Tapos parang tinatamad ako, buti na lang si Lola ang nagpaluto lang siya kanina ng itlog. Tapos kagabi may natira na manok. Yun na lang ang inulam niya. Tsaka kunting sabaw, may sabaw pa kasi kagabi. Sabi ko parang wala akong ganang kumain, sabi ko. Nung kumakain na siya, naisip ko, magluto ako, sabi ko. Tapos hindi pa siya tapos kumain. Luto na tong hangkwan. Sabi ko, tapusin mo na yung kinakain mo, baka matakot ka na naman sa kakainin ko, sabi ko. Kaya yun, pinatapos ko muna siyang kumain, doon na nakahiga na siya. Kaya ito, ngayon pa lang ako kakain. Ang sarap guys. Yung may suka, tapos ito. Yan guys, buksan na natin. Unahin natin yung, yun guys, ipakita ko sa inyo. Ayun no, nahiwa na yung kanya, oh yan, nahiwa na yung sisiw niya. Ang sarap! Yan. Gusto ko to gaawa yun, oh. Pakita ko sa inyo guys, yung sisiw. Sa mga hindi ko makapanood nito, na hindi kumakain, pasensya na po. Ngayon guys, ang sarap. Tulad. Ang sarap, lagyan ng suka guys.
Wala ya, kasi talaga akong ganang kumain kanina. Kasi isip ko, ito na lang yung ulamin ko. Kasi pag dumadating yung mens ko, gusto ko hinahanap ko yung maasim. Yun yung relate dyan guys, mga kamamsi, mga babae dyan, na kung dumating yung bisita ay naghahanap ng maasim, ganon. Guys, ang sarap. Sobrang sarap ng balot. Tsaka, mabuti rin yata ito guys sa mga anemic yan. Kasi anemic na naman ako guys. 90/55 na naman yung dugo ko. Kapag nga may ginagawa ako, bigla ako yung mapapayo ko tapos bibigla ko aangat. Nagdidilim yung paningin ko. Sabi ni Lola, hindi pwede yan, sabi niya. Hindi ko kinakain yung puti guys, matigas. Masarap din yung yellow niya guys, oh. Yan oh, yan oh, yan oh. Sarap. Lalo na masarap tong tinimpla kong suka guys. Sarap yung pagkatimpla niya. Oh, so yummy. Mas gusto ko pa ganito mga inulam ko guys, gulay, ganito. Kasi yung mga pinapaluto ni Lola, yung mga pagkain ng Taiwanese. Kung hindi walang lasa. Pakita ko sa inyo guys Yung kanya guys, yung ano to, pick niya. Ang sarap. Ganito yung gusto guys, hindi pa masyadong malaki yung sisi niya, hindi naman yung maliit. Ganyan yung kanya guys, so balahibo niya. Ang sarap. Wala na akong kanin. Sarap to. Hindi na lang guys, may nabibilhan dito ng balot. Nung una hindi ko alam. Dito lang, sinama ako ng Indo ng kaibigan ko, yung kapitbahay ko dito. Doon siya bumibili ng mga gamot na Indonesia. Doon din yung mga Vietnamese. Meron din daw pumupunta doon ng mga Pinoy, pero kunti lang. Sabi ng laupa niyang doon. Yung nagtitinta doon nung may-ari. Karaniwan bumibili doon mga Vietnamese, Indonesia, mga Thailand, Yan, gusto na guys. Simut sarap. Yan, tignan nyo guys yung balahibo niya. Oh. Pakita ko sa inyo. Balahibo. Pag ganito yung mga inulam ko, mas feel ko na busog ako.
Favorite din ito ng mga mag-ama ko. Na-feel ko na naman yung pagkamiss ko sa kanila. Katapos lang tumawag yung asawa ko kanina. Favorite din nila ito. Ay, maiyak na naman ako. Maisip ko yung sabay-sabay kaming kumakain. Lalo na yung bunso ko, yung yellow lang ang gusto niya. Hello, Naning, Willing, ay Gwen. I miss you. Iyak ako. Wellington. I love you, anak ko. Ay, may iyak ako, guys. Yun na lang ako, guys. Hirap na maging OFW, no, guys. Sino relate dyan, mga kamamsi, nandito sa Taiwan, sa ibang bansa, mga ka-OFW dyan. Hirap na maging OFW. And guys, dito na lang. Putulin ko na naman tong video na to. Again, ang papasalamat po ako sa mga nanood. Ang saya-saya po. Kasi alam nyo po, yung mga dating video ko, may nagko-comment doon, how nice, gano'n. Ang sarap pala sa feeling, guys, na may nanonood. 60 mahigit na, gano'n yung mga views ko. Tapos ang dami na, rumami na din yung mga subscribers ko, guys. Kulang-kulang 50 na yata, mahigit na. Kaninang umaga tinignan ko, 46 yata yun. Di ba? 3 days lang, 1 week lang, guys. Sana, guys, parami pa ng parami. Yung mga mapapadaan sa wall ko, ay sa channel ko, please subscribe, like mo po, comment po kayo, yung related po sa video, tapos share nyo po para makita po ng mga kaibigan nyo. I-click nyo na rin po yung bell notification para po ma-update kayo, ma-notify sa susunod na mga video ko. Salamat po, maraming salamat po. Again, nagpapaalam po ako. Ito po si Benji Aquino. Thanks for watching. Bye.